Sakripisyo. Kawawa naman. Dami oh. May tilapia pa. Ayan po at magandang tanghali. Nakatulog ako. At sila nandun na sila sa baba. Nag-iihaw na sila. 9:40. Time check. Ligo na tayo. Nakatulog na. Ganda. Uhuy. Ayan yung mag-amo. Liligo na, lamig ng tubig. Umuwi. Sulit. Sulit. Malupit. Ang linis. Hindi crowded. Oo. Nag-iihaw na oh. Yo. Nag-iihaw. Oo. Pakita ko sa inyo yung iniihaw. Bangus. Oh. Ah, grabe. Lamig. Malamig. Eh, parang yiniluan ah. Parang may hilo. Lamig. Ginawa. Nakasaagos. Subur. Oh, fresh na fresh. Hindi na dulo, lagpas tao. Dalawang tao ata yun. Lagpas pa. Lagpas tayo. Lagpas tayo. Nanginginig yung kami mo ah. Lamig. Lamig. Lakas pa ng agos. Malakas dito. Malakas na. Oo nga. Malakas na dito eh. Malakas na. Sulit. Damig. Sulit ang pahinga. Tanggal ano, tanggal stress. Tanggal stress. Tanggal talaga yung stress dito, ang lamig. Mahilo. Hihinig kamay ko ah. Ang kagandaan dito ay ano, yung baga, yung tubig ay ano, continuous. Lamig talaga. Oh, dinadayo pala dito. Ang dami nagsisidatingan. Matandaan nila na. Oh, tapos may bantay din doon. Yung pakwan. Oh, alak. Wow. Amoy. Alfonso. Oh, may pulutan pa. Oh, pakwan. Nanginginig yung kamay ko. Ang gala-gala tayo. May mga tao. At nagchinilas ako, masakit pa. Tirik yung init. Grabe. Lalaba. Dami oh. May tilapia pa.
Yolo. Kami tao. Mga dayo rin. Baka malalim dyan. Ano? Nagpasayop? Nagpasayop ba? Nagpasayop? Hindi lang may tayo. Oh. Dapat ka maglangoy. Kasi lulunurin ka sa tubig. Pag nagtrini ka na. Pang sundalo naman yun. Basta pulis. Magpupulis na eh. Okay. Ito mga bata oh. Kabayo. Bata dito biyasa eh. Biyasa talaga. Mga panghakot nila yan ng mga nyug, mga produkto dito. Kabayo yung ginagamit. Presko. Ayaw kasi nung asawa kong sumama eh. Pinaalok ko dito. Kaso ayaw niya. Ganda sana. Dito kami matutulog eh. Oh, baka ano naman sabihin ng mga viewers. Baka sabihin nyo, babanding-banding lang. Inalok lang ako ng tito ko. At wala rin naman tayong ginastos. Libre. Enjoy. Lakas ang agos. Oh. Asan na? Papa mo. Kaub-kaub na mga ka. Hindi na lumalaway siya pag ganun kala niya mabantay. Hindi pala. Talagyan natin dyan oh, maagos. Hindi naman siguro tayo aanod dyan. Ha? Madulas? Grabe, lakas ng agos.
ganito. Siyempre, kailangan din natin mag-relax sa buhay. Hindi yung puro problema, iniisip. Kailangan din natin, kumbaga, i-refresh natin yung utak natin paminsan-minsan. Kasi nakakasawa rin mag-isip ng problema. Nakakasawa. At yun, sana iagos na lang ng iagos ng tubig yung ating problema. Shout out, taga rito ka? Shout out ka. Yo. Lupit mga lumangoy. Yo. Yan si kuya, tumatawid tumatawid sa rumaragas ang tubig. May dalang gulay. Sitaw, grabe, kawawa naman. Galing sa, siguro malayo yung pinaghakutan niya, tapos pagdating dito mababasa. Pasma. Sakripisyo. Kawawa naman. Malayo pinanggalingan yan, kuya? Malayo? Titinda nyo daw? Oo. Titinda daw? Magkano daw po kilo? 20 raw. 20. Ito, yung kilo. Yan naman po bahay ko. Yan naman po yung bahay ko eh. Diyan lang daw bahay niya eh. Yan lang po yung dapat. Dala ko kayo. Dala ko kayo. Oo. Doon na lang. Alam bahay ko po yun. Oo. Wala po. Bigat, pabigat no. Grabe. Malayo pala pinanggalingan, tapos pagdating dito mababasa. Wawa. Sakripisyo talaga yung ano. Ayan, time check natin 11:02. Yo. Ano? Sarap? Sarap? Tubig? Hindi masarap ang tubig. Ano? Malamig? Malamig. Ito masarap. Yan ang masarap, pakwan.
hanggang dito ng vlog na to. At enjoy. At abang-abang na lang ulit sa mga susunod na video natin dito. Mamaya, kakain na kami. Budol fight. Sayang, hindi ko talaga kasama yung asawa ko. Pero tinawagan ko naman siya. Malayo kasi. Ayun po. Bye-bye. At yun, ano na ngayon, Biyernes Santo, Bebe Santo. Ingat-ingat po ulit sa mga bumibiyahe, mga pauwi sa mga probinsya. Bye-bye, love you all.